Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama,
nahanap ko na ang tunay kong pamilya. Pero nagsisisi akong hinanap ko sila. Dear Titangelo and Rocketera, matagal-tagal na rin akong huling nakinig ng inyong programa. Ngayon siguro, panahon na para ibahagi ko naman ang kwento ko. Kwento ko na may halo-halong nararamdaman. Sakit, lungkot, at pagdadalamhati. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Sel. At ito ang aking secret file. Isa akong simpleng babae. Thankful ako kasi napalaki naman ako ng maayos ng magulang ko. Yun nga lang, sa loob ng mahabang panahon, ilang beses na akong naloko ng mga lalaki. Kung hindi ako lolokohin, iiwanan na lang ako sa ere. Hindi ko alam kung bakit. Kaso, ika nga, may dahilan daw ang mga bagay kung ba't nangyayari. Isang gabi, galing akong eskwelahan. Bumaba ako sa sinasakyan kong jeep. Sumakay ako ng tricycle at doon ay meron akong nakasabay na isang bata. Hindi ko alam pero siya na pala yung babago ng buhay ko. Sabi nung bata sa akin, kilala raw niya ako. Pinsan niya raw ako. Pero ni minsan, hindi ko naman siya nakausap o nakilala. Tinanong ko siya kung kaninong anak siya. Sabi niya, sa tita ko raw. Tapos binanggit niya yung pangalan ng isang babae na hindi naman pamilyar sa akin. Pero sabi niya, yun daw yung nanay ko. Sabi nung bata sa akin, hindi ko raw tunay na magulang ang kinagisnan kong magulang ngayon. Titangelo at Rocketera, hindi ko napigilan ang emosyon ko. Umiiyak akong naglalakad pa uwi ng bahay. Pagkarating ko sa bahay, sinalubong ako ni Mama. Agad niyang tanong, bakit daw ako naiyak? Sa tanong niyang yun, mas lalo po tuloy akong naiyak. Hanggang sa tumahan na lang ako. Ang unang lumabas sa bibig ko ay ang tanong na totoo ba? Hindi umimik si Mama. Pero kumunot ng noo noong tinanong kong totoo ba? Totoo ba ang ampun lang ako? Hindi niya raw aaminin. At wala raw siyang dapat aminin. Yun ang sabi niya. Dugtong pa niya, kung sasabihin niya raw ba sa akin, aalis daw ba ako? Maghahanap daw ba ako ng tunay? Hahanapin ko daw ba yung tunay kong magulang? Iiwanan ko raw daw ba yung magulang ko na nagpalaki sa akin? Ang tanging sagot ko lang, humiling lang ako. At saka na si Mama nagkwento sa lahat-lahat. Titangelo, Rocketera, sobra akong nasaktan sa mga nalaman ko. Napakawalang kwenta pala ng mga tunay kong magulang. Base sa nalaman ko kay Mama. Matapos kong malaman ang lahat, bumalik naman ako sa normal. Normal na relasyon namin ni Mama. Okay pa rin naman kami at tuloy pa rin ang buhay namin. Pero unti-unti kong naramdaman na parang may kulang. Parang may gusto kong gawin. Gusto kong hanapin sila. Alamin ang pangalan nila
kilalanin sila at umasa sa kahit konting pagkakataon, mahagip sila ng paningin ko. Pagkatapos ng isang buwan, sinubukan kong hanapin sa isang online app ang pangalan ng babae na sinabi ng bata. Agad-agad kong sinearch at hindi naman ako nabigo. Nakita ko ang mukha ng tunay kong nanay doon sa app na yun. Wala akong alam tungkol sa tatay ko. Pangalan lang ng nanay ko ang binanggit ng bata. At pagkakita ko sa profile ng tunay kong nanay, sinubukan kong i-chat ang account niya. Pero mukhang hindi naman siya active sa cellphone. Nagantay ako ng ilang oras, pero wala talagang reply. Ang tanging goal ko lang naman, DJ Rocky at DJ Jello, ay makakausap at malaman ko ang totoo. Lumipas ang ilang linggo habang magkausap kami ni Mama tungkol sa nalalapit kong graduation. Biglang may nag-pop up na message sa cellphone ko. At doon na nga po nagparamdam ang taong matagal ko nang inaantay. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Nag-reply na po ang tunay kong nanay. Nagkamustahan kami. Hiningan niya ako ng litrato dahil 2 buwan pa lang daw ako nung ipinampon nila ako. Sabay humingi siya ng paulit-ulit na tawad. Pinento niya sa akin, hiwalay na raw daw sila ng tatay ko. May bago na rin daw siyang asawa. At kung bakit daw sila nagkahiwalay, hindi niya na daw dapat isabihin pa. Pero bigla siya naglapag ng pangalan. At yun daw ang tatay ko. Inad ko at minessage ko yung account na binigay ng tunay kong nanay. Nagulat ako noong mabasa agad niya ang message ko. Nagpakilala ko. Nagpakilala ko doon sa tunay kong ama na ako yung pinaampon nila noon. Ganon din ang nangyari. Kinamusta ako ng tunay kong ama. Hanggang sa tinanong niya ako kung gusto ko daw bang sumama sa kanila ng kapatid kong lalaki. Kahit hiwalay sila ng dalawa ng nanay ko, bigla ko tuloy na alala ang pangako ko kay mama. Na kapag nalaman ko ang lahat, hindi ko siya iiwan. Pero hindi ko alam. Bigla akong pumayag sa kagustuhan ng tatay ko. Pagkatapos ng 1 buwan, sinabi ko kay mama ang tungkol sa alok ng tunay kong ama. Nagalit siya. Pati yung ibang mga taong nakapaligid sa amin. Siniraan nila ang pamilya ko. Ba't daw ako sasama?
Ano daw ba ang nasa isip ko? Pero nanindigan ako, Titangelo at Rakitera. Karapatan kong hanapin at makasama ang tunay kong pamilya. Napagkasunduan namin na susunduin nila ako mismo sa bahay ng kinagisnan kong nanay. Ang susundo sa akin, ang tatay ko at kuya ko. Bumiyahe kami papuntang Malabon dahil doon daw sila nakatira. Aminado akong napakabilis ng mga desisyon ko at sobrang bilis din ng mga pangyayari. Sobrang sama ng loob ng pamilyang iniwan ko. Pero ngayon, iniisip ko muna yung sarili ko. Gusto ko munang sundin ang mga nararamdaman ko at naiisip ko. DJ Titangelo, DJ Rakitera. Nung una, maayos ang relasyon namin ng tunay kong tatay at kapatid. Masaya nagtatawanan, nagkukwentuhan at marami pa akong nalaman sa buhay nila. Sobrang hirap pala ng buhay nila dati. At sinabi pa nilang babawi sila sa mga naging pagkukulang nila noon. Hanggang lumipas ang ilang buwan, nakaramdam na ako ng hindi maganda. Iba na ang trato nila sa akin. Parang may halo ng pagnanasa. Ewan kung kapraningan ko lang yun nung una. Hindi ko na lang sila pinansin pero ngayon, nasigurado ko na totoo pala yung mga haka-haka ko. Ang trabaho pala ng tatay ko, DJ Rocky at DJ Titangelo, ay driver ng e-trike. Palagi ako naiiwan na mag-isa sa bahay. Tuwing uwi niya, hinahatiran niya ako ng pagkain. Hindi ko alam pero unti-unti akong nakakaramdam ng takot sa kanya. Dahil iba na yung tingin niya sa akin. Hindi na tingin ng ama. Isang gabi, nabago ang lahat. Nakainom si tatay nang bigla niya akong pinaupo sa tabi niya. At unti-unti niya akong hinalikan, hinipuan, at hinalay. Sobrang sakit. Kasi hindi ko inaasahan na siya pa mismo ang gagawa noon sa akin. Gusto kong magsumbong sa kapatid ko. Pero hindi ko magawa kasi takot ako sa mga posibleng mangyari. Nawalan na rin kasi ako ng contact nun sa mama ko. Dahil wala akong cellphone nung umalis ako mula sa kinagisnan kong pamilya. Hindi ako makapagsumbong, Titangelo at Rakitera. Wala rin akong kakilala masyado na kamag-anak namin. Hanggang sa palagi na akong ginagalaw ni tatay. Panay lang ang pagmamakaawa ko. Tama na, tay. Tama na. Pero patuloy niya pa rin tinutuloy yung kabubuyan na ginagawa niya sa akin. Hanggang sa isang araw, nabuking ng kuya ko ang ginagawa ni tatay sa akin. Isinumbong ni tatay sa ibang kamag-anak.
Pero yung sinumbong ng kuya ko sa ibang kamag-anak namin si tatay, wala silang ginawa. Meron pa akong hindi inaasahan na sinabi niya. Na mismong tatay ko nagsabi. Gusto ko raw ang lahat na nangyayari sa amin ni tatay. Ako raw ang may gusto. Ako raw ay may masamang motibo. Grabe. Hindi pa ako umaabot ng 1 taon sa poder nila pero grabe na ang nangyari sa akin. Tinanong ko ang kuya ko ba't nagsisinungaling siya sa mga kamag-anak namin. Ang ginawa niya lang, tinignan lang ako ng masama. Yun pala, siya na ang susunod na gagawa sa akin ng kababuyan. Titangelo at raketera. Sobrang nanlamig ako sa ginawa rin sa akin ng kuya ko. Hindi ko alam ang gagawin. Tinakot niya ako na kung papalag ako, sasaktan niya ako. Wala akong magawa. Sinubukan kong isumbong sila sa mga kamag-anak namin pero walang naniniwala sa akin. Isang araw nalaman ko na kaya pala ganun ang ginagawa nila sa akin, lalo na ang tatay ko. Dahil may bisyo pala ang tatay ko. Isa siyang adik. Patago nga lang siyang gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Grabe, 1 buwan ako nagtiis sa poder nila. Hanggang sa naglakas loob na akong pumunta sa police station. Dala ng sobrang pagod at pagtitiis sa mga pinaggagawa nila sa akin. Kalaunan, nahuli rin sila. Nahuli rin ang tatay at kuya ko. Noong nalaman ng mga kamag-anak ko ang nangyari, itinakwil nila ako at siniraan sa ibang tao. Pero that time wala na akong pakialam. Dahil ang mahalaga na ipaglaban ko ang sarili ko. Sana po ay marinig ako ng mga taong katulad ko. Katulad ko na nakakaranas ng ganito. Ng pang-aabuso. Na maging matapang din sila. At hiling ko rin din po ang inyong mga komento at advice sa susunod na hakbang na dapat kong gawin. Salamat at hanggang dito na lang po. Ako si Sil at ito ang aking Secret File. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim. Patuloy
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba ako magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Saan pa naman tayo? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no?
mas maganda at gwapo ka pa sa umaga kung nakikita mo tong live ko at napapanood mo ang daldalerang atleta DJ Marathoni. Hi, kumusta po kayo? Anong mga kaganapan natin ngayong araw? Today is Wednesday. Ang bilis, 'di ba? 2 days na lang, holiday na. Yun talaga yung mga nilook forward no? Well, actually, as a tao lang, 'di ba? As a tao na lagi nagtatrabaho at napapagod sa pang-araw-araw na job na meron tayo, we deserve a good rest kahit papaano, 'di ba? Sa mga kakapasok lang, hello! Sa mga gusto magpa-shoutout, pwede po kayo mag-comment dyan sa baba. And ngayong araw, we are talking about calorie deficit. Diba? Ano ba yung calorie deficit na yan? I've been hearing it a lot lately, lalo na sa generation ngayon, which is really nakakatuwa dahil kung dati niyayaya ka niyang, tara, inom! Ngayon, niyayaya ka na ng tropa mo, tara, takbo. Very intentional living, taray. Narealize siguro ng mga kabataan kagaya ko na ang hirap kumita ng pera kahit nakakailang racket ka. Anyway guys, magandang hapon po muli. Sa mga gustong ma-follow si Marathoni sa kanyang social media accounts, you can follow me on my Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Marathoni, M-A-R-A space T-O-N-E. At kung nag-iisip ka kung saan mo pwedeng ma-download ang aming Love Radio app or gusto mo kaming mapakinggan kung wala kang radyo, you can check out our Love Radio app. It's available on Google Play Store and App Store. Okay? Ang taray ng mga kabataan ngayon. Very intentional living na yan sila. Napapansin mo ba yung anak mo na dati nagpapabili ng mga sexy damit dahil nga pang ibabar niya at gusto niyang gumala. Tapos napapansin mo, hindi na siya lumalabas ng gabi, pero nagpapaalam at humihingi ng extra dahil gusto nga ng pera pambili ng panibagong sapatos pang takbo. Taray! Healthy era yarn. Anyway, say happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo, ha? Wow! Sa isip mo, your daldalerang atleta, DJ Marathoni, para sa programang Love Trip! Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. bakit? Trip lang. Trip ngayong araw, syempre matupad na ang matagal mong ipinapangarap at ipinapangako sa sarili mo na hanggang New Year's resolution lang ang pagda-diet. Diba? Shoutout sa'yo. Tingnan mo yung katabi mo. Yan. Siya mismo. Yan, matagal nang may plano mag-diet yan Kaya lang nauudlot pag nayayaya Konting yaya lang ng tropa. Oy, tara inom! Tandaan mo ang isang bote, 250 calories. Oy, talaga doon, di alimbebang. Bakit? Ay, nagluto daw, bago mainit pa. Ano? Spaghetti. Ano pa? Fried chicken. Ano pa? Ayo, may mga blanca. Sakto, sarap. Diba? Well, to be honest, ang mga Pinoy naman syempre, hindi natin maiiwasan yan. Ang kumain, we love eating! Diba? Isa na yun sa mga pinakamaganda natin gawin para makapag-bonding sa isa't isa. At syempre, hindi naman natin yan kailangan tanggalin sa buhay natin. Minsan ang pagkain hindi mo naman dapat kutsain. Minsan kailangan mo lang kontrolin. Kaya naman, welcome sa aking programa. Kung saan, 3 to 6 p.m. ako po inyong makakasama. Programang Love Trip, usapang kasarapan at kahabaan
ng buhay. All about health and fitness, no? At ngayong araw, pag-usapan natin yung calorie deficit. Yung may mga moment na gustong-gusto mong kumain, lahat ng mga gusto mong kainin, pwedeng-pwede yan. Opo, pwedeng-pwede. Narinig mo, di ba? Kaya huwag ka maniniwala, ay, huwag ka magkakanin para mamayat ka. Ay, hindi, kailangan tubig-tubig ka lang para mamayat ka. Ay, hindi ka niya gusto mamayat, B. Gusto ka niyang mamatay. Anyway, pag-usapan natin yan maya-maya lamang ha. Pero, by the way, kung ikaw ay medyo sumasakit na ang katawan at feeling lonely ngayong araw, well, saktong-sakto, baka oras na para inuman yan ng tamang gamot. Para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam yun ang gagawin nyo ha. Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Siya. Ako po'y babalik maya-maya lamang. Ihanda ng mga notebook, notebell, at lahat ng notepad. But for now, here's another feel-good music. Ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic. Ayun guys, again maraming salamat for always listening and tuning in dito sa Love Radio Manila. Kaya sa mga gusto magpapayat, gustong magbagong buhay, yun lang no, kaya lagi niyong tatandaan, it's not about pagiging mabiglain. Huwag mo isa-shock yung katawan mo sa diet na ginagawa mo. It's all about consistency, proper timing, and the right crop. Alright. Anyway guys, you can follow me on my social media accounts. It's based on my Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratoni, M-A-R-A space T-O-N-W. Muli, maraming salamat everyone. Happy Wednesday. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
yano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba naman kami, bear, bay? Saan pa naman tayo? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo.
Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron na ba
naman pala, wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami,
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, yung it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, Gusto mo na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging up on you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Titan Jellas. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the... problem. Paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon
ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-uusapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. At pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. Okay, so obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala mag-ano. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gagi laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Yay! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki.
So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para, alam niyo, gusto ng mga lalaki ganun yung mga inuhubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ang nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot. Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na o hinuhubaran? Hinuhubaran. Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo, wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. God! Ay, mo gawa din sa'yo. Yan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung... Wala. Ano? Legit to. Malaki. Gagalaki. Ang Wala. ni Joshua, sanay na sanay. Gagi. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Ano yung dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung... Ay, huwag namang ganyan mo. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang. Nakakabog dyan sa gitna. Bakit mo inakakal Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ako. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag naubad. Ay, nanginit ang panahon ngayon. What?
Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo mag-umay? Uy, sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. I-ano mo yung... Yan! Sanay na sanay. Oh, sarap! Sanay ni bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. What? Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. Pag ganun ako sa'yo, ay puto, inanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, demo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan, depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man, diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo agad yan kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh.
Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30? 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway na 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Kahit kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, sa Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing? Ano ka nung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po ako. Kakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo.
Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan.
A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Hip na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila.
Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hi nga pala sa lahat ng mga nagawan ko na kasalanan before. Ayan. Yeah, kasi meron mga nagko-comment, may nagpi-PM minsan something. Naalala ka? Yes, Ano, totoo. shit, tong batang Meron talaga. to. Oo. Meron yan, ako yung inis na dyan mo. Totoo, real thing talaga. Sabi ko, Ibig sabihin, face-to-face naaalala yun. kilala kasi ako doon sa lugar na. Ang inang yan. So, Lupit mo. alam talaga nila Mostoyo ka dati. talaga. Gumanti po sa akin si Mrs. At nahuli kong meron siyang kachat. Ihiwalayan ko ba? Hello po, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na Rated Tita Max.
Bago po ipakilala ang ating napakagwapo at big time na Walang big time dito. Uy. Pogi the guest pwede. natin today. Maraming salamat po sa mga overwhelming comments nyo. In fact, babasahin natin siya, mga special shoutout sa ating nakuha ko to sa ating Spotify. Hello kay Rol de Guzman, kay Arthur, kay Eric Marfil, kay Kurt Bautista. Thank you so much for supporting. Kay Lynn, Philip John Samadan, kay Wilbert Cabiles, kay Divino Bansuela. Hello kay Mikey Mike, kay Cass, Justin Sanjego at Jerome. Hello din kay DJ Spinner, Jeyo Noon, kay RV Silva at kay Menudo Man. Yan, maraming salamat. Nabasa ko po lahat ng comments nyo. Thank you so much for supporting. Even though few episodes pa lang tayo, pero we're making on top and trending podcast. Thank you so much. Isang bagsak naman dyan, team. Palakpakan naman dyan. Thank you so much. Maraming salamat. At gagalingan pa po namin, lalo na ng aking bisita ngayon. Alam niyo po, sobrang idol siya ng lahat. Paano gagalingan? Pogi na. Mamaya. Pogi na, humble pa. Katulad ng naririnig nyo naman on the background. Lahat ng gusto mong memorabilias, kung gusto mong malaman yung value niyan, sa kanya ka pwedeng pumunta at malaman mo at pwede kang magkapera. Please welcome sa Tita Max, Boss Toyo! Ayan, maraming salamat po sa inyong mga suki ng Tita Max. Ayan, so nandito ako ngayon para... Alam nyo na, para kay tita. Ayan. Correct. Oy, thank you. Alam ko, ang dami mong schedules. Siyempre, ikaw pa. Hindi tayo makatawa. Mga may karamdaman, mga may sabit. Ilang araw ka naman may sakit? 2 days. 2 days. After ko nag-attend kasi ako ng bike sa Mayon 360. So, nag-bike ako. Ano ka talaga? Nagbabike ka Nagbabike, talaga? yes. Oo. Kaya super slim, no? Kasi nabalikan ko yung mga Dati, mataba post talaga. mo, di ba? Tapos, sabi ko, okay. Ano siya, Wala naging nang makain. active siya. Walang makain. Kaya... Wag ako. Pero, ilang years na yan pagbabike mo? siguro mga 2 years and a half. Going 3 years na. Oo. Yan. So, yun din yung... Parang di ka naman nabibilad, boss. Hindi, yan. Nangitim nga. Ayan. Isoy no? Hindi, wala. May team na. Naks So, naman. maganda kasi talaga yung pagbabike. Totoo. Para stamina and endurance. Yes, di ba? So, kailangan yan. Kailangan ng stamina. Siyempre. Ni Boss Toyo. Kailangan natin Kailangan yan. ng stamina at endurance. Kailangan pang matagalan. Yes. Bakit Boss Toyo? It came from the street name ko dati. Code name ko sa clan. Yung Oblak Toyo J. So, daming best ko na to na explain din. So, from Oblak Toyo J, yung Oblak Kalbo, tapos Toyo, tapos Jason, tapos hanggang naging nag-iba-iba. Toyo. May mga ano din to. Nag-iba-iba. Tapos hanggang nagbebenta na ako online ng mga relos. So, lagi nila sinasabi, Boss Toyo, Boss Toyo. So, inaccept ko na yung Boss Toyo na tawag kahit never ko naman inaccept sa sarili ko na boss ako. Yeah. Okay. Kala ko never mo in-expect na toyoin ka. Yung Toyo, given na yun. Pero yung pagiging boss, never naman until now. Talagang, it's just Pero you social media embody. name. The Boss Toyo, you Hindi. embody. I'm a friend of... sa dating namin, we know you're humble. Alam namin yun. Pero yung dating mo, you embody it. And kayang-kaya mo siyang dali na hindi siya mayabang. Yung maraming salamat kung ganun. Pero kasi yun nga, lahat kaibigan ko eh. So, PT Correct. employee, siguro pag nagagalit, medyo parang boss. Pero afterwards, balik ulit sa normal na Toyo. So, very approachable, very friendly. So, yun talaga si natural lang. So, ginagawa ko lang kung ano talaga yung lumalabas sa akin. Napansin niyo po sa mga influencers dyan, sa mga gustong mga nagsistart maging influencer. Napansin niyo, katulad sa akin Tita Max, hindi naman ako yun eh. Sa netizens yun galing. Pati siya. So kapag binigyan ka ng netizens ng name, kunin mo na yun. Yes, iyakapin mo na lang. Embrace it na lang with all your hearts. Tapos, just gawin mo lang yung natural mo. Di ba? Yung natural din yung pagiging Tita Max. So, bakit nga ba dahil Tita Max? Ako nga magtatanong. Post lang ako ng post ng cleavage. Tapos sabi nila, Viva Max in collaboration with Tanya Chinita at Tita Tanya. Akala ko o Hindi.
Ikaw kasi iba-ibang page yung pinapalo mo. Yung pinapalo niyang page ko yung mga poser. Poser yung ba mga yun? nagpo-promote ng... Ikaw talaga, mga O kaya binibili nagpo-promote mo. ka ng mga yung mga... Kaya mo pala ako ini-invite. Yung pala yung gusto mong experience. Hindi pala. Oy, mga fake page pala yun. Oo. Pero lalaki nila ha. Lalaki Oo, ng mga totoo. Pero yaman na, bigay ko na yan sa Yes, kanila. oo, okay lang Correct. naman yan. Okay. Yung ilang years na yung Boss Toyo? Boss? Since mga 2016. May nakwento ka sa akin na ikaw, ano yung tattoo ng kamay mo, kapatid? Alin Yan. Ito. Ay. Ito yung Papakita po. twins. Close up. Yan. Yung twins ko. Ayan. Ito yung twins na... Twins niya? na miscarriage ni Totoo, Mrs. oo. Yes, so Mama tinatuan ko siya, Joy, nilagay ko siya sa oo. kamay ko. Ultrasound. Alright. Wow. Oo. Pero yung nandito, doon ako interesado. Ito? Ito ba tinatawag mo? Ayun na. Ito Okay kasi... na. Yun yung interesado ako. Yan. Oo. Mahilig ka ba dyan? Ha? Mahilig ka? Ba't ako? Hindi, I mean mahilig. Ako ang papagay. Charot. Mahilig ka dito? Mahilig ka dito? Ha? Mahilig Why ka dito? not? Pagmahal. Pagmahal. Oo, pagmahal. Alright. Ikaw ba? Pag mabango. Hindi. Siyempre pagmahal. Siyempre Pagmahal. ginagawa lang yan. Totoo. Sa karelasyon natin, sa Correct. mahal natin sa buhay. Not everybody deserves kain pepe. So, di ba? Pero di ba may clothing brand? I remember. Dati. Oo. Yan yung kain pepe. Oo. So, kamali tayo, natuto tayo. Kasi before kasi, syempre medyo toyo nga eh. Kaya nga toyo, medyo puro kalokohan yung iniisip, puro kagaguhan, puro katarantaduhan. Alam mo, wala naman tayo dito kundi pareho tayong loka-loka at loko-loko, di ba? Yes, so yun nga lang, I go overboard siguro. Medyo talaga naman, I admit naman. And talaga naman pinagsisihan ko rin. And after that, so natuto ako. It's a lesson. So sabi Pero nga grabe lagi, na yung pagbalik mo, ha? yun nga, Grabe. maraming salamat pa rin kasi after that infamous na yung kain pepe shirt, nakabounce back tayo ng ilang taon din. So, Yep. ayun. Maraming Congrats. salamat. Yan. Anong nag-inspire sa'yo sa pawning? Show sa US. So, sabi ko, why not gawin ko dito sa Pinas? So, yun nga. Tinry ko with my friends. At ayun, maswerte dahil tinakilik tayo ng mga True. kapwa natin Totoo. Pinoy. Yan. Actually, hindi lang Pinoy, piti ng mga ibang bansa like sa Indonesia. Very Fan well-known din yung yun vlog sila. natin. Yes. Oo. So, anong first video mo na nag-hit? Kasi it starts J-Rowa, with the first episode. J-Rowa. Yes. Because of J-Rowa, so maraming salamat sa iyo dyan, Correct. Jan Rowa, dahil talagang pinagbigyan mo ako. At kahit nakatanggap siya ng sobrang daming bash on the first episode, talaga naman. yan, Even you, napakabait niya. I think. Actually, hindi pa masyado sa akin. Mas maraming bash kay J-Rowa kasi nga, bakit binenta daw ng ganun kamahal? Yun. Pero ganun tayo gumawa ng content, tayo mga influencers, kailangan yung Yes, mag-isip kailangan. ka outside the box, hindi Yes, pwedeng, oo. Hindi pwedeng diba? the same thing lang with the other. Mapapansin ba kung same price Yes, lang? be different diba? dapat Correct. always. Kailangan kakaiba ka. Pagka walang kakaiba sa'yo, sa sobrang dami ng content creator ngayon, Totoo. kung pare-parehas lang, wala din, di ba? So you need to be different talaga. Okay, sa mga, lahat halos ng videos mo trending, gaano na kayaman ng isang Boss Toyo? Hindi pa ako mayaman. Hindi, honestly, I'm not. Madami tayong mga loans, madami tayong mga investments. Yep. I'm on the process of getting there. Pero now, I can say that hindi pa ako mayaman talaga. Siguro, such a humble person. gumana yung buhay. Gumanda na yung buhay. Nakakabili na ng mga gamit na hindi natin nabibili before. But not to the extent na talagang lavish and yung mga sobra. So, yan. Wala akong sports car. Wala akong mga ganon. Kasi, mas gusto ko siyang paikutin sa negosyo. I'd rather spend it on sa negosyo ulit. Tanim lang ng tanim. Tag ito, out of the box, sabi nga, mag-experiment ng mga bago. Correct. At nakikita ko yun sa'yo. Yes. Yun Branch, talaga. isip ka ng mga other businesses. Isip talaga ako ng isip kasi I wanted to, someday, I will hit the jackpot.
I will hit it big na talagang as in, uy, napagtanggumpayan ko na. Yes. Kasi And ngayon, the legacy, no? yes, I'm Correct. still on the process and Oo, talagang pumoproseso pa rin tayo. It's just that na-label tayo na Boss Toyo. So, medyo ginagampanan ko. 'Di ba? Sabi nga sa itsura. Pero kahit naman siguro hindi ka naman sobrang yaman, you can act at pwede ka rin naman magbihis ng mukha kang talagang boss, 'di ba? Yep, So, yun lang. Yep. Uy, sobrang idol naman. Pero before maging Boss Toyo, sino? What's your true name, real name? Jason. Jason. Pero Jason talaga. sino si Jason? Dati wala talaga si Jason eh. I had so many ups and downs, so many struggles in life na talaga naman kakaiba yung mga pinagdaanan natin. It's not a normal thing, masasabi ko sa lahat ng mga ginawa ko sa buhay ko. Then, madaming regrets. I have so many regrets. Tapos, syempre hindi na tayo nakapagtapos ng pag-aaral. Totoo. Dumating tayo sa punto na talagang zero. Wala tayo sa pera talaga sa bulsa. Pero Manila boy ka ba? Ay, hindi. Cavite. Cavite. So, 2020, nung pumunta ako ng Quezon City. So, that started na yung mga pag-vlog ko. Nakasama ko yung mga kaibigan natin na mga sikat. From there, yun, naging kakilala na paunti-unti. Talagang process. I'd never skip a process kasi naniniwala ako na slowly but surely yung galawan, Totoo. okay lang eh. Hindi ako nagmamadali. Actually, I've never rushed anything na ginagawa ko. Talagang Try ka lang ng proseso. try. Try lang ng try. Ang Nakikita ko dami. yan Actually, sa'yo. 2023, bankrupt pa ako. Oo. May pawn stores na noon, tapos nakabawi ako paunti-unti until now. So, talagang proseso sa buhay. Talagang ginagalingan lang natin. So, yun lang yung sikreto doon. At huwag matakot mag-try, no? Kasi Yes, taker oo. ka, napansin Kung ko sakaling eh. maubos yung pera mo, kakatry, it's worth sa akin yun. Kasi ako ganun talaga. Minsan sinasahid ko talaga yung pera ko. Kahit, Susugal talaga, no? yes, sumusugal Correct. talaga ako. Oo. Sinasahid ko Oo. kahit walang natitira. Tapos, maswerte lang na may bumabalik sa Tama. mga ginagawa ko. So, yun. So, anong advocacy ng Boss Toyo sa business mo? Advocacy ko syempre, being real advocacy ko muna or gusto ko talagang mangyari is, syempre, maging maayos yung buhay ng pamilya ko. So, syempre, paano ko naman sasabihin na advocacy ko yung ibang tao ko, sariling pamilya ko, Totoo hindi ko yan. mabigyan ng Totoo magandang yan. buhay. Oo, testimony. So, ang una ko, syempre, ang gusto ko is maging maayos ang lahat ng mga malalapit sa akin, mga mahal ko sa buhay. I want them to, syempre, magkaroon ng financial stability. Kumbaga, financial na maayos na Ilan sila. ba anak mo? Teka, baka may mabanggit skip na mali. muna ako sa mga Baka anak. may mabanggit na mali. Skip muna tayo dyan. Baka Huwag na tayo maling sa bilang. anak. Okay, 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 sorry. okay. Okay lang, no? Safe ka. Wag yan, safe. wag yan, Okay. Okay. Mm-mm. So, yun lang. Talagang gusto ko lang magkaroon ng financial stability yung mga mahal ko sa buhay, yung pamilya ko. Tapos then, lahat ng sobra, yun nga, sabi ko, every time I help mga ibang tao, piti yung mga outreach program ko, piti yung mga charity works, yun lang yung sobra. Yung able ko lang na kayang ibigay, yun lang yung binibigay ko. And then, I ask help sa mga may mga makakayanan tumulong na hindi naman nila kayang pumunta sa lugar or wala silang time para doon sa mga charity works and outreach. So, nagiging instrumento ko for them na may abot yung mga tulong na nanggagaling sa kanila. Yun yung kalimitan ng charity ko. Siguro sa charity ko, spend lang ako dyan ng minimal, konti lang, yung mga pamasahe, transportation. Minsan, malimit pa, libre. Nakakuha tayo ng mga sponsors, sa mga Roro, sa mga transportation, lahat. Tapos, nagbibigay yung mga ibang mas mayayaman talaga. So, yun. So, yun So, yung nagiging ginagamit instrument ko. ka. Yes, I'm just an instrument. Yep. Ako lagi ko Yep. sinasabi, I'm just giving yung kung kaya ko lang. Kasi nga, may family ako to Totoo yan. help them. At meron ng mga kamag-anak, di ba? Sabi nga nila, bago ka tumulong talaga sa ibang tao, you must first help Sariling yung mga... bakuran mo muna. Oo. Para makatotohanan. Kasi, Totoo yan. paano mo sasabihin na tumutulong ka sa iba, nagbibigay ka sa iba, pero makita mo may mga mahal ka sa buhay Totoo. na hindi mo matulungan. So, that's for the, ano ba yun, para ba mapansin ka sa social media, para ba sa clout or whatever. Totoo, So, kaya, totoo. I always say na yung family ko, gusto ko muna na magkaroon ng financial stability. Lahat kami, piti yung mga anak ko na malalaki na. Kasi syempre, baka magkaanak sila,
ayoko na rin maranasan nila yung naranasan ko before na nag-0-0. Tayo mga millennial, ganun, no? Yung mga pag-childhood kasi natin hindi okay eh. Yes. So, ang dream natin ngayon, hindi na nila to maranasan kami. Oo, yun talaga. I don't want them to experience Correct. what I've experienced before, and it's not right for them to experience yung things na nagawa ko kasi dati. Diba? Pero, like ko na sinasabi na mas gusto ko na pumoproseso rin kayo, like yung yung iba kong anak na matatanda na hindi ko sila in-spoil. Sabi ko, kasi I wanted them to experience the process and yung learnings ng experience. Kasi the biggest, para sa akin the biggest teacher ko sa buhay ko is experience eh. Okay. Pag hindi ko na-experience yung isang bagay, hindi ako maniniwala. Yan yung isa sa mga sikreto ko. If you gonna tell me something or a story na hindi ko naranasan, for me, it's just a fictitious story still. Gusto ko kasi naranasan ko eh. Para ma-feel ko at masabi ko. Kasi sa dami ng naranasan ko, I think siguro parang ang dami ko na rin talaga naranasan na rin ng ibang tao. So, for me, yung experience talaga yung teacher ko sa buhay. Yan. Wow. Risk taker talaga tong tao. Yun talaga. Kumbaga, Ang ilang ka sa magkakapatid? Ba't ganito attitude mo? Doon sa umampun sa akin, kasi nga ampun ako, di ba? Nung sa family na umampun sa akin, ako yung eldest. So, pagka-ampun sa akin, Breadwinner. nagkaanak na. Actually, never naman ako naging breadwinner dun sa family na umampun sa akin nga kasi pasaway ako that time. Wala pa naman ako nun. So, pasaway talaga ako. Tapos, doon naman sa real, yung sa dugo na pamilya, yung mga totoong nanay ko, totoong tatay ko na hindi ko kilala. Parang, Totoo? Yes. Parang mga ata ako sa, pangatlo ata ako. Nakaka-inspire naman ang yung story. Pangatlo ata ako kasi I have 2 sisters, tapos ako, tapos sisters. Ganon. So, pangatlo. Doon sa 2 na yun na yung by blood. Never mo na nakita? Yung mga kapatid ko, nakilala ko sila. Pero yung mother ko kasi namatay noong 1986 through suicide. So, tapos yung father ko, hindi ko naman talaga nakilala and ayoko din naman kilalanin. So, yun. Wow. Pero despite that, na sinasabi mo ayaw mo kilalanin kasi alam ko na merong something. Pero nakikita ko paano kang tatay sa family mo. Yes, kasi sa mga anak mo. Kasi dahil natuto ko to sa dad ko na umampon sa akin. Diba? He was very responsible father. Always, never ko nga nakita nag-away sila ni mami ko yung umampon sa akin. Tapos, the sacrifice kasi he was an OFW for 16 years. So I really, nakita ko talaga yung sakripisyo ng daddy ko na umampon sa akin na halos wala sa bahay buong taon. Then uwi lang for isang buwan. For the whole 16 years, minsan uwi Andito pa na 2 years. sila? Ha? Yung parents mo na umampon sa'yo? Ano? Andito pa sila? Yes, andito pa. And kasama they're mo very sila happy lagi? kung ano yung tinatakbo ng buhay ko. Kasi nga, Sobrang proud yun sa'yo, no? yes, actually, yung mga past years dun ko naramdaman na, ay, ang ganda nung ginawa ko sa buhay ko. Kasi, for the whole year ng buhay ko, never silang naging proud sa akin. Lahat ng mag-anak ko. sa'yo. Actually, parang lagi nila akong inaalis or parang hindi, I'm not part. Hindi yung immediate family ko, yung ibang relatives. Alright? So, parang yung apelido nila, biniblemish ko sa mga puro katarantaduhan. Sayang nga kung buhay pa yung lolo ko kasi galit siya dati kasi lagi nga yung surname niya na iniingatan, lagi kong sinisira. Yes. So, ngayon na hindi niya nabutan, di ba? At least kahit pa paano. Nakabawi. Diba? Yes, nakakabawi tayo. Nakatingin siya sa langit, sabi niya, okay na. Yan. Okay So, na tayo. I'm very proud naman sa kanila dahil Nice. kundi Ganda dahil ng sa kanila. story. Parang gusto ko doon magdigdip eh. Doon sa Saan? part mo na yun eh. Ang alin. Doon sa part na, ang ganda ng childhood mo. Kita-kita ko kung bakit hanggang ngayon adventurous ka. Kasi ang daming adventures ng childhood. Sobrang daming story talaga ng childhood ko. Grabe, From no? childhood to teen. Napakamakulay, no? Sobra. Makulay na ang daming kalokohan na it's not normal. I could say na it's not normal thing yung mga nagagawa ko before. Kasi how can you say na normal yung pang-snatch? Di ba? Hindi siya normal. Yung pagbibisyo. Nang ilang taon ka? Siguro mga 20 years old ako, 19. Ito yung mga addict days. So as in, worst to worst addict. Well, magkakapatid naman yan eh, no? Addict, tapos magsasnatch ka na rin. Saan to? Sa Cavite? Cavite. Saan ka ba sa Cavite? Cavite City. Okay. Then kung saan ako napatambay doon. Cavite, Noveleta, Rosario.
Kahit saan magtambay, puro So, kagaguhan. sinusundo ka ba sa police station? Hindi naman po ako nakulong. Yun ang maganda lang sa Pag akin. naka-curfew. Ay, hindi. I Hindi never rin? been in jail in my life. Wala naman na kaso. Kasi Pasaway lang. Pasaway lang. Kasi nga, Matigas ulo. medyo lagi ako mukhang batang tignan. So pag nahuli, at Hindi niyo po mamakaawa, maalis yung shades ngayon kasi pareho kami may sakit. may side, nagmamakaawa. So parang naawa naman sila sa nadadaan baby face. sa face card. diba? Correct. So, pero yan, hi nga pala sa lahat ng mga nagawan ko na kasalanan before. Ayan. Kaya kasi meron mga nagko-comment, may nagpi-PM minsan something. Naalala ka? Yes, Ay, totoo. shit, tong Meron batang talaga. to. Oo. Meron yan, ako yung inis na chan mo. Totoo, real thing talaga sabi ko, Ibig sabihin, face to face naaalala yun. kilala kasi ako doon sa lugar namin. Ang inang yan. So, Lupit mo. alam talaga Bostoyo nila ka dati. talaga. Yes, oo. Tapos yung tumatakbo ng pasit kanton. Di ba? So, mga ganun sa tindahan. Tumatakbo ng kinukuha mo sa tindahan? Hindi. Kunyari, bibili ka ng 10 pasit kanton, then utusan mo bumili ng tinapay, so pumunta siya sa likod ng tindahan, tapos ako, tatakbo na ako. So, yun. May mga ganun klase na mga, actually, it's not normal talaga. And I do not recommend na sundin yung path na tinahak ko. Kasi kung uulitin ko, yung buhay ko, tatanggalin ko yun. Kasi hindi mo naman kailangan ma-experience yun para maging ganito ka din na kung ano ako ngayon. Actually, maswerte lang ako dahil kahit naranasan ko yung mga ganong pangyayari, na-survive ko. Kasi dapat nga, maybe patay na ako or sa mental na ako, nakakulong na ako. Oo. Pero still andito ako to share my story. And kaya sa lahat ko sinasabi, hindi dapat ako tularan. Kasi pwede ka naman na maging successful na tao kahit hindi mo madaanan yon. Alright, sa mga panahon na yun, syempre magulo yung pagkabata mo. Merong isang tao o sitwasyon niya na nagsabi sa'yo na okay, tama na, magbabago na ako. Actually, it's may sarili ko lang. Sarili mo. Ito yung time na after ko ma-dengue, nung pangalawang dengue ko ata. Wait nga, akit ko nga konti. Yan. After nung pangalawang dengue ko, and paglabas ko rin ng pangatlong rehab ko ata yun. Tapos nagka-dengue ako. After nun, yung feeling ko na akala ko mamatay na ako sa dengue. Tapos, hindi ako mapa-hospital kasi nga wala nga pera. So, sa bahay lang ako. Mga ilang araw ako hindi nalabas ng bahay for a week. Kasi nga yun lang yung wala, doon lang talaga. Walang kaya, oo. So, sasaksahan lang ako, uminom lang ako ng mga gamot, something ganon, di ba? Tapos sabi ko nun, pagkatapos nun, parang ayoko na. Hindi na ako, sabi ko, parang ayoko na Tapos after a week, nung medyo nakarecover na ako, naghanap akong trabaho. Doon pumasok yung una kong trabaho. Yung water station. Nag-water station driver, pedicab driver. So, yung padyak lang. So, yun yung una kong trabaho. From there, doon na ako na-addict sa trabaho. Kasi I'm a very addictive person eh. Every time na meron akong nagagawa, nakafocus ako dun muna. Pag nagsawa na ako, lilipat na naman ako. So, ganun ako eh. So, every time na pumapalit ng mga bagay, dun ako nag-shift. So, yun. Nung na-addict ako sa trabaho, lahat ng trabaho pinasukan ko. Kasi kailangan ko ng kumita eh. Yes. Kasi walang-wala na yung family namin. Kasi naloko kami ng scam. Yung family ko naloko ng scam. So, hindi naman kami mahirap nung bata eh. Hindi ko, nasa middle class kasi OFW nga si dad ko. Ako lang talaga yung nagpahirap sa sarili ko. And then dumating yung point na na-scam kami. Hindi lang kami, buong family namin, lolo, lola, tia, tito, lahat sila si OFW, lahat sila eh. Lahat kami na-scam. So, nung na-scam, nawala ng pera yung family namin. Walang malapitan kasi lahat ng family namin nawala din ng pera eh. So, talagang naghirap kami lahat. So, from there, doon na talaga. Doon na namin naranasan pitin lang mga dad ko. Tsaka, isipin mo, daddy ko for 16 years, he was an OFW. Maganda yung position niya. Programmer analyst siya. Tapos pag uwi niya, ganun nangyari. Tapos she needed pa na, una, bumili ng jeep para may pang araw-araw lang. Yung hindi pa na-scam, may pang boundary. Tapos nung time na kailangan na siya na yung mag-drive, matanda na, nag-drive siya ng jeep. So, nakita ko sa nila yung hirap. Piti yung mami ko na kailangan mag-travel ng 1.5 hour para magtinda ng halo-halo sa tindahan ng lola ko sa other town ng Cavite. Para lang mabigyan ng baon yung mga kapatid ko. Tapos ako sobrang pasaway ko.
Sobrang Ikaw adik lang ko. ba itong pasaway at Ako lang. adik? Ako lang. So sobrang wala akong konsensya dati. Kumukupit pa ako dun sa mga tumpok ng barya ni daddy ko. Nakita niya sa jeep. Kumita siya ng mga 400, kukupitan ko pa yun ng 100. So sobrang sama ako talaga. I was really yung tao na hindi mo dapat pamarisan before. Kung pwede nga lang akong patayin noong time na yun, talagang ganun talaga eh. I was really salot sa lipunan. Correct. So Talagang this was salot with early my friend 2000. Rudy. Early 2000 to, no? No? Yes. Early 2000. Parang 1999 na-rehab ako. Oo. First rehab ko. Tapos lumabas ako 1 month. Nag-ako na Tapos na-rehab ulit ako. Then after ulit ng 2 buwan, May na-rehab ulit. sabihin ako sa'yo. Yes. Hindi halatang ka. Siguro kasi ngayon lang. Pero before talaga makita yung mga pictures ko. Honest, hindi ito. Natawa sila. Di ba? Hindi. Sorry, Hindi, siguro, I'm may blessed. nakakilala kasi ako na mukha talaga ng eh. Siguro I'm very blessed na lang talaga with my yung balat ko, with my skin na lang. Tsaka yung ano ko na. Sana all. Hindi Grabe ako ka naman nagmukhang talaga matanda, sa genetics. diba? So, Sinasabi mong, hindi, face card. yun lang talaga. Siguro yun lang. Alam mo, maswerte. pagmamahal ng magulang mo gumising sa'yo na. Yung sakripisyon. Yes, kasi nga, Kita ano mo eh. Hindi, yung kahirapan na din ng buhay. Yung, hindi ko na para dagdagan yung hirap ng buhay ng family numampon sa akin. So, kailangan ko na para sa sarili ko na lang eh. Kasi hindi na ako nakakahingi sa kanila ni piso. Kasi wala na akong hihingin eh. Wala na sila eh. So, bakit pa ako hihingin ng hingi? So, pag kukupit nga lang ako ng 5 peso, talagang galit na galit sila sa akin. Kasi, dati hindi ko siya naintindihan. Alam mo ba, dati pag kumakain ako doon ng pagkain, nagagalit sila. Minumura nila ako, putang ina mo, kumain ka na naman. So, wala akong place dun sa stat na yun because they are really zero eh. So, ilan lang yung natitira. So, so sabi ko, kailangan ko kumain. So, kailangan ko magtrabaho. So, dun ako nagtrabaho. Kasi yung 2 kapatid ko tumigil ng pag-aaral. Yung second, alam mo yun, kay Jeff, kay Kuya Jeff ko. Hindi ako pala yung kuya kay Jeff. Yan ako nagpapasalamat. Kasi he was an aircraft maintenance 3rd year college sa Airlink. Then yun, na-scam nga kami. So bumaksak lahat. So wala na siyang mag-aaral. So yung isang kapatid ko naman, mag-aaral pa lang ng 1st year college. Gusto mag-engineering. So nag-TUP siya. So mga scholar. So nag-stop yung kapatid ko na yon to give way doon sa youngest namin. And nagtrabaho siya sa Save More, grocery. Siya yung nagpo-provide. Is helping our family. Tapos ako sobrang At pasaway. naalala mo yun, no? Naalala ko, tapos hanggang nag-Japan siya. Siya ang nagtaguyod sa amin. Nagkasakit si mami ko ng cancer. He was the one who helped talaga my mom. Talagang siya lahat. Tapos kaya nga ngayon, kahit pa paano nakakabawi na. Kapatid Kasi mo na yes, yan. kasi ako Wow. na nakapagbigay sa kanya ng trabaho. Kasi nga, ayoko na siya mag-abroad na rin. Hindi man malaki yung sweldo. Pero at least, alam mo, sobrang pasalamat ko talaga dyan sa kapatid ko. Hindi ka nila sinukuan. Hindi talaga Shout out sa inyo po. Kahit galit na galit Diba? sila sa akin. Alam mo, Correct. lahat sila galit na galit sa akin. Sobra. Naranasan mo, diba, na pupunta ka ng handaan. Party, mga pinsan. Kakain ka, babantayan ka. Kasi titingnan nila yung kukunin mong pagkain. Baka mangdudukot ka kasi. Baka madami yung pagkain. So pag madami kang kinain, sasawayin ka. Mapapaya ka. Na-experience ko yung lahat ng yan before. I was really left out because pasaway kasi. There's a reason eh. Hindi Wala naman yun silang nila tiwala ginawa. eh. Wala silang Hindi nila tiwala. yung ginawa dahil Correct. gusto lang nila. True. Kasi ampun na nga ako, pasaway pa ako, tarantado pa ako. Kaya naranasan ko yun. And natanggap ko yun. Kasi pag nagkukwentuhan kayo, naaalala niyo yung magkakapatid. oo, kasi parang last year, parang nag-post ako something or 2 years ago. Nag-post ako doon sa birthday ni dad ko. So, invited lahat ng family namin, yung mga kamag-anak niya. Sabi ko, salamat ako sa kanila lahat. Sabi ko, maraming salamat sa inyong lahat. Kundi dahil sa inyo, hindi ako magiging ganito. Wow, satisfying Sa pag, naman. hindi nyo yung ginagawa nila sa akin. Lahat kayo, galit kayo sa akin. Sabi ko, alam ko na kinamumuhian nyo ako before. Lagi nyo akong, tag dito, ano ba yun? Basta parang, hindi ko kilala yan. Parang, dinidiscredit yung pagiging relative. Parang ganon. Pero tandaan nyo, never ako nagtanim ng galit sa inyo. Kasi kayo yung dahilan, kaya siguro nagkaroon din ako ng lakas loob na bumangon. Diba? Kaya nandito na ako, hindi ako galit sa inyo dahil alam ko na dahil din to sa akin. Kasi kung mabait ako, kung maayos akong tao before, hindi nyo naman ako gaganon. Totoo yan. Kaya never blame your relatives. Diba? Always, dahil sinasabi lagi, pag nagkapera, bumabait ang mga kamag-anak. Alam mo, tutol ako dun eh.
Kasi depende yan eh. Depende kung anong klase ka bang kamag-anak din sa kanila. If you're no good relative, bakit ka naman nila talaga papansinin? Bakit ka naman talaga nila iintindihin? Diba? Siyempre, may buhay din sila eh. May buhay din silang sarili. Diba? Correct. So it's Oo. not after all, it's not the money after all. Like ko si sa mga kamag-anak, wala naman lumapit sa akin ng mga kamag-anak ko na ngayon na successful na ako na nangingi. Wala. Yung iba lang, meron kasi naintindihan ko naman, may kailangan talaga, may sakit, okay lang yun eh. Pero isabihin mo na, di ba, yung katulad ng iba, sinasabi, mabango ka na sa kamag-anak mo pag may pera ka na. It's not true. For me, hindi yun. Kasi, mabango ka na pag may pera ka sa akin kasi mabango sila, they're proud na sa akin. Kasi dati talaga wala akong pasaway. Kung hindi naman ako pasaway nun, okay yung relatives ko. Yung umampon sa akin na pamilya, I'm very much thankful na napunta ako sa kanila. Because, kundi dahil sa kanila, hindi ko rin ako magiging ganito, na napalaki nila ako, na kahit hindi ako maayos yung teenager ko kasi nga nalaman ko na ampon ako, pero nung latter part na nung pagkatao ko, doon ko na nalaman lahat na it's my fault, kaya ako na-experience yung ganun sa kanila. So, yun. Hi sa mga lahat na relatives ko. Yung kinalakihan mong ganun sitwasyon, paano naka-apekto yon sa relationship mo sa opposite, sa babae? Relation ko sa opposite. Nagpaiyak ka ba? Marami ka ba napaiyak? Before talaga, Eto na po, dito na po. Hindi, siguro, ang hirap, pero talaga, naging babayero din talaga. Oo. Yes. High school days pa lang Talagang parang, yung ilang magka-classmate, parang naging girlfriend ko lahat Parang naman mga ganun. Parang, minukbang mo naman lahat? Hindi na, parang, normal naman. Hindi. Tsaka Face siguro, guard hindi naman, siguro talaga lang, Hindi, charming face guard. Face guard. hindi ko masasabi na gano'n Basta, siguro makulit. Kasi siguro one thing is sa akin, mas gusto nila yung traits ko na palabiro, malambing, mabango. Tsaka magaling ka mag-PR. Yan siguro. Yung makisama. makisama. So siguro yun talaga yung mga attributes na maganda sa akin Yun lang Humor. talaga. Yan yung humor yan. Yung So marami nga makakalokohan talaga. napaiyak po. Minado naman po siya. With that, about relationship, so meron sumulat sa atin dalawa. Papayuhan natin regarding Sige, relationship. payuhan natin yan. Hi, Tita Max. Ako po si Christian. 4 years na po kaming mag-asawa ni Olive. Maganda po yung asawa ko, matalino, sexy, lahat na yata ng katangian na hahanapin mo sa isang babae ay nasa kanya na. Pero minsan, nagawa ko pa rin bumembang sa katrabaho ko habang nasa company outing kami nun. At eventually nalaman niya po at umamin naman ako. Pero nung August, nabuksan ko po yung Instagram niya. Gumanti yata siya kasi nakaka-chat niya po yung office mate niya. At sa pagbabackread ko, ang sweet nila. Iko-confront ko po ba siya at tatanungin ko kung may nangyari din sa kanila? Pag nalaman kong oo, tingin ko hindi ko kaya. Hihiwalayan ko po ba pag nalaman ko? Love, Christian. Para sa akin, kasi para sa akin, iba yung, sorry for sa mga babae. Okay. Hindi, sige, okay lang. Safe space to, promise. Sa akin, pagka ganun, confront ko, pero iwalayin ko na agad. Pag nalaman mo. Yes. Ko-confront mo, ang tanong mo, may nangyari sa inyo? Sabihin ko, hindi ko siya tatanungin. Shit. Sabihin ko na lang na nahuli alam mo na meron na to. Sabihin ko, nahuli kita. Ganun. Kahit ano pa yung ginawa ko sa'yo. Siguro, I'm being biased kasi lalaki ako. Correct. So, sa akin lang naman to, it's my own opinion. Go lang. Kasi nangyari na ito sa akin before, sa isang wife ko. Totoo. Yes, may nangyari na ito sa akin. So, nung nalaman ko, wala. Sabi ko, sige, go. Hindi na para abulin ko pa yun Okay. Kasi, paano kung mahal mo siya? Wala, kailangan din talaga. Ang ina, kaya mo tiisin. Kaya kong tiisin. Nagawa ko na Nung yung nalaman yun, alam yan, siguro before yung Pawn Stars, kilala mo, yung ex-wife ko, ganun, di ba? So, nung nalaman ko na ganun, ay, wala na. Wala na usapan. Sabi ko, hiwalay na lang. Okay. So, yun yung para sa akin. It's not being biased dahil lalaki ako kasi nagkasala ako. Kasi according sa kanya, nahuli ako, ng babae ako, nahuli, parang gumante or parang sort of revenge. So, it's not, hindi na mangyayari. O gumanti siya, tatanggapin ko. Gaganti ako. So, hindi Gaganti siya. matatapos. Hindi matatapos. Tapusin na lang.
So wala na tong So kung dalawa na kayo nagkakamali, okay lang. Hindi ko sabing okay lang na ako yung magkamali na magkamali. Okay? Pero sa akin, kung hayaan ko pa, nagkamali ako, nagkamali ka, magkamali ulit, magkakamali ko, wala mangyari. So sa akin, Toxic let go na, na no? lang. Oo, correct. I'll just let go. Yep. Yun na lang talaga. Hindi sa pagiging lalaki yung tingin ko sa sarili na superior yung male dito na parang lalaki ako, kailangan hindi mo ako lukohin. Kailangan ako lang yung may karapatang manloko dito. Pag ikaw nanloko, alis ka na agad. Di ba? Parang ganun eh. Parang ganun Paano dating kung pero humihingilan siya ng sorry sa'yo na? Hinihintay niya lang yung sorry mo na, kaya ko to ginawa para magpakumbawa ka sa akin, magsabi ka ng sorry. Paano kung ito yung paraan niya to ask reconciliation? there are so many ways to ask sorry and forgiveness sa ibang tao. It's not, kasi para saan sa appropriate para sa isang babae. Ewan ko, yun ang tingin ko sa akin. Yep. So, pwede nyo akong sabihin na mali ako, at pwede nyo sabihin tama ako kasi it's just my own opinion na para sa akin, yung babae kasi parang sobrang sagrado. Parang pag kailangan yung babae, one man lang siya, one man woman lang siya. Or paano ba, one woman man ba yun? Para saan Basta ganun yun. Para sa akin mas gusto ko talaga yung Pilipina yung moral values ng babae. O na hindi siya katulad na iba na open for everyone ba? So, ganun sa akin pag mahal ko Pero syempre, pag bembang-bembang lang, wala kang pakialam. Usually kasi, di ba? Pag bembang-bembang lang, wala ka naman pa. Pero kung wife mo, if it's your wife, if it's your mahal na girlfriend. Dinadala niya yung apelido mo. No? Yes. And also, syempre, it's naapektuhan yung sobrang laki yun yung ego natin. Ego ko bilang lalaki. Correct. So, di ba? So, katulad nga, di ba, sa Old Bible or sa Bible, di ba, sabi nga, is medyo unfair nga. Pag ang lalaki nagkasala, you need to forgive them. You need to give them chance. You need to understand them. Pero pag ang lalaki, ang babae ang nagkaroon ng kasalanan, di ba, anong ginagawa? They threw stones, pinaparusahan. Papatayin. Diba? So, siguro yun yung na-adapt ko sa akin. So, kanya-kanyang adaptation to kung paano ka lumaki. Yes. So, yun sa akin. So, yun. Ganda, di ba? Kanya-kanya talaga tayo. Kanya-kanya yan. So, siguro sa iba, kaya nila tanggapin. Correct. Pero ako hindi ko kaya tanggapin. Okay, masasabi mo ba na nangingibabaw yung ego mo and pride mo sa pagmamahal niya over pagmamahal mo sa kanya? Hindi naman ego sa akin totally yung reason kung bakit sabihin ko na hiwalay na Kasi ngayon nga tulad ng sinabi ko, kasi hindi na matatapos yun. So, lagi ko siyang iisipin, it's a nightmare for me. Alright. Lagi ko isip katabi ko. Yes, correct. Pero ang balik sa'yo, iba kasi, ikaw nga binembang mo sa hindi, kasi ang lalaki, outing. ang lalaki pumapasok lang Ang babae pinapasukan. So what's the difference? Yeah. O yung babae pinapasukan yan. Di ba? Pero ang lalaki kasi pumapasok lang. So para sa akin, ewan ko kung hindi ko alam kung tama ba pinagsasabi ko dito, pero yun talaga yung para sa akin. Hindi ka naman nag-iisa. So yun lang. Yun talaga. Iba yung dating ko para sa akin. Correct. And ano masasabi mo dun sa mga lalaki na kinontinue pa rin yung relationship nila? Despite na nalaman niyang may infidelity, may pagganti na si babae. Pero sa mga lalaki yan, saludo ko sa kanila. Talaga? Kasi they're giving chance for both of them to still ayusin kung yung meron sa kanila. And wala akong masasabi sa kanila. Still, hats off sa kanila. Kasi nga, they have the courage to sleep again sa asawa nila even though nakagawa sila ng gano'n. So, bilib ako. Hindi ko sila inano na, okay, wala mo na yan. Hindi, pero kung may papayo, halimbawa kapatid mo, tas gano'n. Kung kapatid ko, wala. Sabi ko, wala na niya yun. Ano, kagago ka ba? Correct. Oo, sa akin. Ano ka ba? Loko ba? Diba? So, parang kunyari, if you have kaibigan, tapos naging girlfriend, di ba parang it's awkward, parang Ako din, same. Na. Di ba? Totoo. Siyempre, bias tayo dun tayo sa kaibigan na natin na. Oo. Actually, lamang lagi ang lalaki sa usaping ganito. Sa lalaki kasi, laging kailangan intindihin, unawain, tanggapin, patawarin. Di ba? Kasi, meron talagang mga lalaki na tumitikim.
even though they're married, even though they have a relationship. Siguro, hindi ko sinasabi na tama yung mali yun. Pero ang dami. Parang, it's not a normal thing talaga. Yep. At hindi dapat Pero, i-normalize, no? madami. Madami. Ang dami. Alam mo yan. Alam na alam. Diba? Correct. Kaya nga maraming spakol eh. Totoo yan. Diba? Bakit merong spakol? Bakit ang daming, diba? So, maraming... Sa chat na lang eh. Yes. So, diba? yung mundo kasi media. puno kasi ito ng temptasyon eh. Totoo. Susukat nito gaano ka makapagpigil sa temptasyon. Yun. Correct. But most men are weak to that temptation. And ako na-admit ko, I'm one of them. Diba? Kasi parang, uy, wala to. Bebembangin ko lang naman to eh. There are no love eh. There's no emotions. It's just a physical na parang yung pangangailangan mo. Yes, last. Pero, mali. Kasi hindi mo iniisip yung mga tao nagmamahal sa'yo. Sobrang mali. Sobrang mali yun. So, talagang, pinaka-the best is, dapat magmahalan kayo ng partner mo. Dapat, yun talaga, always, parang bago kayong karelasyon, dapat ganun. To prevent those temptations. Yeah. So, yun ang papayo ko. Dahil ko na sinabi Hindi, ganda nga eh. Nakikinig nga kami. We're all ears. Oo. Dahil dyan, ituloy natin sa top 5 na segment na sinabi ko sa Sige. These are tough questions, 5 questions na mahirap. Tingin ko hindi sa'yo. Easy mo nga lang nakwento lahat eh. Sabi mo kanina sa temptasyon. Ngayon, gusto kong i-rate mo yung sarili mo from 1 to 10, 10 being the highest. Gaano ka katibay sa tukso ang isang boss toyo? Hindi marupok o sobrang tibay? Previous years, siguro mga 2020 below, siguro baka mga 6.5. I'm Pero very weak in matibay na rin temptations. yun, no? Yes. Siguro ngayon, maybe an 8. So, There are still chances of getting into temptation. Wow, para At hindi ko masabi hindi- mo yan. Wala kang Tapang. magagawa eh. Ganun talaga. Correct. Pero di ba, like kung iniisip na hindi. Dahil meron tayong pamilya. Yep. Yun talaga. Tapos, basta, I'm just being real lang eh. Kasi, Oo, totoo. yung mga lalaki na meron din ako kilalang lalaki hindi na mababae. Meron din. Pero, mas madami talaga yung nagpapatukso eh. Yep. So, hindi natin kailangan i-normalize yun. Para lang sa kaalaman nyo, hindi natin dapat i-normalize yun. Pero that's the reality. I'm just saying, kinukwento ko yung realidad. Totoo. O yung totoong nangyayari Tama. sa paligid. Hindi to fictitious or something na nag-invento ko. Pwede kayong mag-survey. Diba? So, kasi ako sobrang gala ko eh. Sobrang dami kong kilala. Diba? So, I'm just stating facts dun sa mga nakakasalamuha ko. Tama. Okay. So, True. Okay, next. Nahuli kang may kachat. Aamin ka o magde-deny? Umaamin ako. Totoo! Oh my God! Umaamin ang isang boss toyo. Umaamin ako, slight. Hindi. Kasi, Half lang. i-shot ko naman. Hindi kami Alam mo, nagkita. may ako mag-shot kasi dati we were mga, hi, hello. Pero, after na wala na. Usually, pag nag-CR lang ako, pag wala lang magawa, after I woke up, CR lang ako, nasa kubeta ako, mag-chat, hi, wala na. Yun lang. Parang, lang, palipas oras ko lang talaga instead of nagbabasa ng newspaper. Feeling ko gano'n naman yung mga lalaki. Oh, di ba? Oo. Totoo yan. Wala nang afternoon. Pag may available. Afternoon, wala na. True, Makikita mo. true. So, pero ngayon, hindi na siya ubred kasi nga, Bakit? baka may issue pa, di ba? So, di ba? Lalo ka ngayon, Pero di ba? hindi, talaga, Graduate ka na ba? Masasabi mo hindi pa. graduate, yes. Graduate na ako. That's cool. Parang kahapon lang. Hindi, joke lang. Graduate na. Nilalandi ka o ikaw ang nanlalandi? Nilalandi ako or... Ikaw ang nanlalandi. Dati talaga malandi ako eh. Halata. Malandi talaga ako dati. Tsaka very ako kasi, malaming talaga kasi ako. So, Alam ko love language mo. Physical touch. Basta yun. Yan, medyo. Di ba? So, No? bakit? Basta. Yun lang. Sige. Next. So, ano gusto mo? Ngayon, ikaw nilalandi o ikaw ang nanlalandi? Sa ngayon, ayoko na parehas. Ayaw mo na?
Kasi sa baka wife pag mo. nilandi ako, sa wife ko. Oo. Sa wife ko. Ito talaga, ang dami, ang layo kasi ng bato eh. Hindi, kasi inisip ko kasi. Hindi, pero sa wife ko, syempre gusto ko na ako yung nilalandi. Sarap, Ako gusto diba? ko, ako yung, True, Karik. ako yung inaalagaan. Makinig. Gusto ko yung ganun eh. Totoo. So, siguro matanda na kasi ako. Kaya gusto ko ng ganun. Naks. Ayan. Next, sa kotse o sa kwarto? Syempre sa kwarto. Para magawa mo lahat. Kasi sa kotse, very limited yun. Nasikip doon. Ha? So, ang hirap doon. Paano mo gagawin? Sa manibela, sa upuan, sa backseat. Ang hirap, di ba? Pero Na-imagine sa mo nga kwarto, isa-isa eh. Oo, pero sa kwarto, mas okay sa kwarto. Kasi andun lahat yung privacy nyo. Wala ka, di ka matatakot kasi nagbebanga ka sa kotse. Baka may madaanan ka dyan. Di ba? Ma-videoan ka pa or something. Makatok ka. Di ba? Sa kwarto, walang makapigil sa inyo. Kahit Magkortina daw sa kotse. Ha? Kahit na, yung paggalaw nun, yung umuuga yun. Siyempre, persado ka pa. O, di ba? So, sasabayan mo yung shock, no? Mahirap. Lang yan. Okay. Okay lang bang babae kung good provider ka naman? Hindi pa rin eh. It's not normal na mambabae ka. Pero nangyayari kasi. Yun talaga yun. It's not a normal thing na mambabae ka para sa lalaki. Hindi mo siya pwedeng i-normalize na babaero ko na kailangan tanggapin mo. Pero nangyayari. So, yun ang mahirap mahirap gawin kasi nangyayari siya. Hindi mo alam paano ititigil, paano matitigil. Pero it's not right. Hindi talaga Hindi siya to tama. lisensya para kumuha ka ng marami. Hindi. May huli, top 5 lang to pero may pang top 6 Sige. ako. Kung pwedeng mag-asawa ng madami, ilan gusto mo? Hindi ko yan naisip So never ko naisip na magkaroon ng 2 asawa or 3. Kasi mahirap. Una, malamang magsasalusan yung 2. Mag-aaway. They will be just a toxic pareho sa'yo eh. Hindi makakatulong. So pareha siya. Yung isa mag-iinarte, yung isa mag-iinarte. So yung 2 inarte, papasok sa'yo yun. So ikaw ngayon tuliro. Takina, inarte na naman itong isa, inarte itong isa. So, True. diba, it depends eh. Hindi ko pa kasi natatry na, diba? So, para sa akin yun. Talakpak para kay Boss Toyo. At dahil nasagot mo lahat ng tough questions ko, meron akong regalo sa'yo. Ano to? Ang tawag dyan, Tita Max Starter Fact. Ano to? Tingnan natin ha. I-unbox mo. Wipes. Pamunas. Hindi ako nagamit nito. Bakit? Kasi usually, Sa kotse. sa kotse, bira ako sa kotse, mahirap. Hindi ako nag-wipes kasi malimit, kinakamay lang nila. Kamay? Kamay. Naman. Tapos takbo sa CR. Kamay, tapos takbo sa CR. Ganun yun eh. Oo, di ba pag madumi, takbo sa Kasi CR. ayaw nila madumi yung bedsheet. So kamay, gagawin lang, tatakbo sa CR. Di ba? No Dami beer. sabi niya sila daw. Ha? Ano yan? Sabi mo sila, takbo sila, sabi mo. Hindi. Antay lang. Takbo siya or... So, snow beer. Alam mo, hindi ko pa ito natatry. Na ano? Kainin? Nakainin before. Try mo lang. Yes, hindi ko alam nga. Malamig daw. Malamig. Ewan ko. Kasi snow eh. Ewan ko, hindi ko pa siya talaga natatry. Pero may nakakwento sa'yo. Lagi, like sa mga memes, di ba? Sabi, diba? starter pack na ano, pero I've never used snow beer para sa intimate moment. And? Pineapple, pangpatamis daw. Pangpatamis daw. Pero mukha namang matamis yung akin, so hindi rin ako nag-inom ng pineapple. So, di ba? So, pero nice starter pack. Thank Ikaw, you. Ikaw, pinapainom mo ba to? Hindi ako nag-juice eh. Hindi, yung... Hindi din. Pinapakain mo ba rin ito? Hindi din. Di ba? So, hindi to starter pack. May starter pack ako na alam. Dapat pala i-revise ko na yung starter pack ko. Meron ako Sige, starter ano suggestion mo? Baka pwede natin gawing business, di ba? Alin? Hindi. Joke lang. Wala. Mabait tayo ngayon eh. So yun. Okay, may gusto kayo promote. Ayan, syempre, follow me sa lahat ng aking social media accounts, yung Pinoy Pawn Star, syempre yung mga negosyo ko, yung mga, yung Boss Gold, syempre bago ko yung Mr. Pini Peanut Butter. Oo, nakita ko. Tapos, grabe. yung Fresh Coolers, at ano pa ba? So, yung Toyo Wear. Ayan, so follow nyo lang lahat. And minsan, banding tayo soon sa lahat sa mga followers ko. Maraming salamat.
Boss Toyo, maraming salamat. Thank you so much. Thank you It's very such an much. honor. At maraming salamat sa'yo kasi tinapos na naman mo itong episode natin na to. Kung ikaw ay nag-enjoy, pa-share naman to sa mga kakilala mo, pa-rate na rin, and i-comment mo na rin yung gusto mong i-comment. Diba? Lambing ko na rin yun sa inyo. Maraming salamat po again. Ito po si Tanya Chinita at ito ang usapang Sobrang Sagad. Maraming nalalagyan. Sobrang sagad. Diba? Oo, sagad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Thanks so much. Maraming salamat. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies
Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.